Sarap mag-swimming doon. No? Sobrang ganda ng palihan. No? Ayun guys. Ang daming mga motor ko. Ayun guys. Okay na po. Bigyan sa amin guys. Kaunti rin tao ngayon. Ayun, maganda guys, chicks. Sana all may chicks. Ganda yung babae. Sabi yung ayun guys, may chick sa harap. Maganda. Picture. Yati. Hello guys, good morning, welcome back to my channel guys. So ngayon guys, nandito po tayo sa Pure Quazzle. Ngayon guys, namamasyal po tayo ngayon dahil Valentine's Day ngayon. Ngayon guys, bali solo trip muna tayo guys, wala tayong kasama. Ngayon guys, ito yung kasama ko yung motor. Ito yung ano guys, Pure Quazzle, going to Sanil in Batangas, iikot to Taytay, to Manila. Yun guys, ang daming mga motorista guys, mga bikers. Yung big bike ko, sila yun. Yun guys, ito yung lugar guys na maganda rin dito guys. Marami mga bikers, motorista rin guys. Kaya punta dito, mamasyal sila guys. Tulad yun guys, pa-picture. Walang traffic ngayon kapag galing sa Manila. Kapag punta dito yan. Marami nagdidate ngayon. Yun, dalawa na yun. Ayun guys. Sa mahilig maggumala dyan, ito yung araw natin guys na ano, mamasyal. Ayun, may umikot dalawa guys. Magka-picture siguro yan dito.
Yun guys, meron pang ano pala, Virtual Pool, Paniman Beach, Ternate, Cavite. Entrance fee 300. Bali, 300 pa, isang pack pa yan. Dito guys, gusto nyo mag-swimming guys sa dagat. Ayan, dito yung daanan guys pa entrance, papasok doon. Ayan guys, 300 na pa ano. Pwede na sa family and friends na mag-swimming. So madaanan yung, kapag galing sa Manila guys, madaanan yung Naik, tapos to, tapos ang tunnel guys. Ito yung daanan pa entrance para sa Panaman Beach. Yung guys, maganda. So yan guys, ganda ng pag-iwi. Ganda ng pag